Nadagdagan pa ang bilang ng mga alagang hayop na nabakunahan naman po sa Mangaldan sa pamamagitan ng patuloy na pag-arangkada ng Veterinary Medical Mission. Umabot po sa 203 na pet owners ang lumawag sa naturang medical mission sa nasabing bayan. Bahagi ito ng pagpapalakas ng kampanya ng LGU Mangaldan tungo sa pagkakaroon ng rabies-free sa nasabing pamayanan sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng serbisyo ng veterinaryo para sa mga alagang hayop ng mga residente. Nasa kabuang 355 na aso at pusa ang nakinabang sa iba't ibang serbisyong hatid ng libreng medical mission. Ayon sa alkalde ng bayan, mahalagang makiisa ang mga mamamayan sa ganitong uri ng programa upang mapangalagaan hindi lamang ang kalusugan ng kanilang mga alagang hayop kundi pati na rin ang kaligtasan at kalusugan ng buong komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.